Ate, good afternoon po. Good afternoon po. Siya po yung mamamatay na kanina. Dahil pinasok siya ng masamang espiritu. 2 daliri lang ang nakapatong sa kanyang ulo. Nangingisay na, hindi na alam kung anong kanyang gagawin. Kaya ano pong pakiramdam mo kanina? Alam nyo ba yung nangyayari sa'yo? Hindi po. Wala kang kaalam-alam? Hindi. Pagpasok ko po dito talagang gusto ko na talagang lumabas ulit. Dahil ano? Kaya nga gusto ko sumama si ate sa paglabas ko eh. Kaso, Baka may sapi din ito, itong kinakausap mo. Yung si ate, ito. Pero kumusta na yung pakiramdam mo ngayon, te? nakakapagsalita na po ako ng matagal. Te! Dati ganyan lang po salita. Pagod na ako. Pagpatuloy mo lang ate yung ano ha. Pray. Pag-pray sa Panginoong Hesukristo. Sa puso. Okay. Maging masaya habang buhay. Bago siya maglakad, bago pumasok dito. Paano kasi yung lakad mo, te? Nung pagpasok mo dito? Kaya mo pa bang gayahin? Ganyan po. Yan. Yan. Tapos? Ganyan. Sige, te. Dito. Paano? O, ngayon Para kang po, babagsak. Ngayon po, ganyan. Ngayon, okay na. Okay. Magkano binayan? Para mag-acting. 10 million. Te, bye-bye na. Praise God po. Te, bye-bye. Thank you, Lord. Ito po yung kanyang boyfriend. 1 million lang inahatod. Bye-bye, kuya. Salamat po. Magpa-follow na ako po din sa inyo. Thank you po, Papa Jesus. Kaya pala si Manila. Ayaw niya kasi may